siya, guys. Ito na siya. So, hi mga kamata, kamusta kayo and welcome back to my YouTube channel. So, for today guys is video, mag-unbox po tayo at ang aking i-unbox ay ring light. Regalo po siya sa akin dahil magbe-birthday po ako sa August 16. Regalo po to sa akin ng aking lola. Sa side po ng tatay ko. Hindi ko po naisip na naalala niyo yung birthday ko kasi nasa abroad po siya, tapos feeling ko po busy po siya, kaya hindi niya na po masyadong Pero nagulat ako, nag-chat siya sa akin na sabi niya ay regaluhan niya daw ako, then eto yung regaling sa akin. Kaya i-unbox natin siya, sabay-sabay natin tingnan. So i-unbox na natin siya, guys. Ang una ko i-unbox ay itong stand. Kasi, gusto ko lang, kasi bukas na siya. Kasi guys, na na-try na to ng tatay ko dun sa hangga. Kasi dun to bumaba, dun to dinala. So, nag-picture yung tatay ko, tapos ito yung picture niya. Yan yung picture niya, tapos di ba sobrang ayun yung picture niya, ginamit nila to. Try na nila kung gumagana. So, i-unbox, natin siya. Ito yung una kong bubuksan yung stand, guys. Oh my god! Alam nyo guys, hirap na hirap ako So, eto siya. Basta mamaya guys, papakita ko sa inyo, i-assemble natin siya, papatulong ako sa amang ko. Tapos, ang batan dito. Plastic na. So, wala na tong laman. So, ito yung laman niya, yung pinaka-stand niya. Stand na ring light. Ayan. Sobrang ganda niya. Mahaba to guys, sobrang haba. Sabi ng dito, 6 feet daw. Sobrang taas daw, pwede daw kahit nakatayo ako. Ayan. Tapos, ito na, i-unbox na natin to. Ayan, ano siya? Ring light full of light. Ano yata to? 26. So, ito yung laman. Phone holder. Ito ang kailangan natin. CP holder. Ito siya. Ayan. Sorry po. Ayan. Tapos, ang ito, hindi ko alam, ewan ko kung saan to. Ito guys. Ngayon, tanggalin ko siya sa plastic. Ito. Siguro sa CP holder to, no? Ito. Hindi ko alam eh. Basta ganyan yung tsura niya. So, layo na lang natin siya siguro para... Tapos, ito ang pinaka-ring light. Ito yung may pindutan siyang ganyan. Power on, power off. Ayan. So, yan guys, ganyan na itsura niya. So, itatry natin siya. Mamaya, i-assemble natin siya. Kasi yun lang guys, ito lang yung laman niya. Sobrang natuwa ako kasi yun, na-appreciate ko yung niya. Kahit nasa abroad siya ay naisip niya pa rin na magregalo sa akin dahil siguro lang. Sobrang thank you so much talaga Nanay Nora. Nanay kasi Nora Reyes. Thank you so much po. Sobrang tuwan-tawa po ako dito sa regalo niya sa akin. Hindi lang naman po ako makikinabang nito, pati po mga kapatid ko. Lahat po kami talaga, share po kami dito talaga. Kasi gusto ko to, gusto din nila, gusto namin lahat. Kasi, ayun, nakitulong po ito. Sobrang tuwan-tawa ako dito. So guys, i-assemble na natin siya. Let's go! So guys, magkapatulong ako sana mag-assemble sa amang ko kasi busy siya. Nagsa-cellphone. Ano kung magpapatulong mag-assemble? Pero sige, try natin.
ako marunong. Hindi ko alam gagawin. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ano yung gagawin dito? Bigat-gat po kasi itsura niya eh. Tingnan nyo. Ayan o. Hindi ko alam kung paano gagawin. Ayan. Ayan siya o. Ganyan siya. Ayan o. Kailangan ko na ng backup. Wait. Okay guys, alam ko na. Papasok pala dito yung tornilyo. Wait, nakita niyo na pinos. Ayan o, papasok pala yung tornilyo dyan. Tapos iikutin ang iikutin ang iikutin. Ganun lang pala siya kasimple. Ang babababo ka. So ikakabit ko na. So papakita ko na sa inyo pagkabit na. Kasi nai-stress ako ng konti. Konti lang. Yes! Sa wakas guys. Una ang aking ring. Natatakot ako dito kasi tumunog. Nung ginanong ko, nung yuko ko, tumunog siya. So, yan guys, na-assemble ko na siya. Without. Yan. Guys, sobrang saya ko. So, itatry na natin siya. Bubuksan natin. Baka sumabog. Then, joke. Na-try na to ng pamilya ko kaya. Trust me. So, guys, yung saksakan niya pala ay ulo ng charger. So, wala ako, kailangan ko pang bumili dahil dito yun sa charger ko. Ayoko naman pabalik-balik siyang tatanggalin kasi masisira yung charger ko. Kaya bibili na tayo ng bago. So, sasaksakan natin siya. Wait, guys. Ayaw. So, kailangan pala pindutin natin dito. Nailaw siya, oh. Ay. Ayan, nailaw. Ah! Then, Thank you so much, Nanay Nora. Nasisilaw ako. Thank you so much. Ibahin natin. Ay, eto, hina. Ayan. Nahinaan siya. Ayan, oh. Hina. Lakas. Tapos, switch. Yan. Lakas makaitik. Then, ano ko ba to? Parang cloudy, ganun. Tapos, ito. Blue. Yan. So, try natin siya na nakalagay sa camera. Nakalagay yung camera ko. Yan! Ayun guys, nakatry na. Di ngayon lalong kitang-kita yung pimples ko sa ilaw mo. So, ito try natin siyang switch. Oh. Ano kayo dyan? Oh. Ayan. So, nilakasan ko siya para ayan. So, kitang dito yung pimples ko. So, yan. Thank you, Nanay Nora. So, thank you, Nanay Nora, sa iyong regalo sa akin. Oh! Nakakabali. So, Nanay Nora, thank you. Thank you so much po sa inyong regalong ring light sa akin. Eh, ingatan ko po ito, promise. At thank you so much po dahil hindi po nakalimutan. Hindi po ako nakalimutan, regaluhan. Sobrang saya ko, grabe talaga. Promise, sobrang saya ko. Yun lang. So, hanggang dito na lang mga kamata. Maraming salamat po sa panonood at sa aking pag-unboxing ng aking ring light, ng aking munting regalo. Munting regalo sa akin talaga. Maraming salamat po sa inyong panonood at don't forget to like and share my video. At thank you so much. At thank you so much, Nanay Nora, at sa aking family at sa aking nanay at tatay na binigyan ako ng pera. Binigyan ako pera na lang kasi guys, wala namang mangyayari, wala namang gala. Kaya binigyan na lang ako ng pera para sa aking birthday. So yun, maraming salamat mga kamata. At don't hate, just love. Don't wala na akong masabi, but pag huli nasasabog na ako. So yun, hanggang dito na lang mga kamata. Maraming salamat. At sabi nga naman itong TV, magkita-kita tayo sa itaas. Bye! Subscribe!